Ayan, so yung next set of operations ay yung string operations. Ayan, yan yung mga few operations para sa pag-handle ng strings. Actually, konti lang talaga to. Ayan, so meron tayong dalawang operators. So, yung isa ay yung concatenation operator or concatenate. So, yung idea is kino-combine niya yung dalawang strings into one. And yung isa naman ay similar lang doon sa assignment operator na na-discuss natin last time ay ang mangyayari is i-concatenate niyo yung dalawang string tapos i-return niyo yung value sa variable na na-set mo. Yan. So, ito yung definition niya. Appends the current value of str1 to str2 and assign the value to str1. So, similar lang dun sa assignment operator natin. Ayan. So, try natin gawin. Ayan. I'll remove this one. This one also. String operators. So, sa string operators, meron tayo yung dot para sa concatenate. Yung idea niyan is concatenate or add. For example, meron tayong name na variable. The first name. Ayan. Sabihin natin dito, John. Sabihin natin yung last name is equal sa duo. Ayan. So, after nyan, try natin gumawa ng full name na variable. Full name is equal sa first name dot lagay tayo ng last name. Ayan. So, yung dot operator na to is ipag-add niya, pagko-combine niya yung dalawang string natin. Okay? So, try natin i-echo to. Echo full name. Ayan. John Doe. Aha, magkakabit sila, magkatabi, kadikit. So, try natin lagyan ng space. So, para maglagay naman ng space, simple lang naman. Gamit pa rin tayo ng concatenation symbol. Then, yan, quotation. Implying na string pa rin. Yan, space lang. Ayan. Kakalabasan yan eh. Ito. May space na tayo. Ayan, pwede rin natin dito actually combine yung string. So, sabihin natin na pati means pwede tayo mag-combine dito ng number. Sabihin natin ilan ba? Meron tayong age na 21. Tapos, kabit natin yung age variable. So, kakalabasan yan is John Doe 21. Ayan, pwede rin yan. Ayan. Ayan. So, yan yung concatenation na operation. So, ayan. Ipagko-combine nyo yung dalawang string into one using this na symbol na period or dot. Ayan, so try naman natin yung assignment operator ng concatenation. Ano ba to? Sabihin na natin meron tayong name is equal sa John. So, may another variable tayo ng last name is equal sa Doe. Ayan. So, what if gusto kong i-add yung last name sa name? Okay? Pero, using yung assignment operator na ito, concatenation. So, pwede natin gawin is name is dot equal sa last name. Ayan. Echo name. So, ang magiging value ngayon ng name variable ay John Doe na. Ayun lang naman. Parang yung last time lang din naturo ko is na skip mo lang yung dalawang steps, yung isang step pala rather, na instead na mag-assign ka pa ng another line, isahan na lang. Cool. So, yun lang naman so far yung dalawang operators natin sa string. Next operator na tayo. Ayan. Conditional assignment operators are handy operators that can be used to set the value of a variable based on a given condition. Ito yung dalawang conditional assignment operators. Yung una yung ternary operator.
And yung pangalawa ay null coalescing operator. So, yung null coalescing operator ay, tawag na to, naging available ito ng PHP 7. Okay? So, try ko nga i-demo to right now. Ayan. So, una nating check ay yung ternary operator. Basically, yun, na yung operator na yun ay nag-a-assign ng value sa isang variable based sa condition. Okay? So, for example, ang syntax nun ay simple lang naman. So, gagawin natin yung condition. Then, question mark. Needed yung question mark. Tapos, yung value. If yung condition ay turns out to be true, dito siya sa value 01. Ayan. Else, kailangan natin ito, colon. Tapos, kapag false naman yung kinalabasan, value 02. Ayan. So, ayan, condition. Tapos, question mark. Then, pag yung condition ay true, dito siya papasok sa value 01. And, huwag kakalimutan yung colon. And pag yung condition naman ay false, dito siya papasok sa value 02. So, gawa tayo ng simple scenario para dyan. Or example para dyan. So, for example, meron tayong grade na variable. Which is, sabihin na natin, 75. Ayan. Tapos, meron tayong shout or string variable. Ayan. So, yung str, nakadepende siya sa grade. Okay? If yung grade ay greater than sa 75, is greater than sa 75, ang value ng str ay you pass. Okay? Else, ayan, value niya ay you failed. Try again. Ayan. So, itry natin i-run ito. Echo kung ano na yung value ng str ngayon. Boom. You failed. Try again. Bakit? Kasi yung grade ay hindi naman siya greater than sa 75. Okay? So, yun yung idea ng ito. It's a great example sa ternary operator. So, cool, di ba? Kasi pwede kang maglagay ng condition, tapos pwedeng yung condition, pwedeng yung value ng variable ay nakadepende doon sa result ng condition mo. So, ito siya. So, ito yung condition. Huwag kakalimutan yung question mark. Then, yung pag true, yung kinalabasan ng condition na to. Ito. And, for example, false naman, dito siya papasok. Ayan. Ayan. So far, parang naubos na ata natin yung mga operators. Ayan. Sa next naman ay pag-aaralan naman natin yung mga conditional. Yan, yung mga sa control flows na tayo. Like for example, yung mga if and if else. So pag-aaralan natin yung susunod.